was right. Taught me not to fight the battles that weren't worth the fight. Right from the start, she held me close, and as time went on, she was strong enough to let me go. There's nothing you can do that will change. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Soon to rise, Malayan Grand Mansion na pagmamayari ni Sir Frankie Villanueva dito sa ating bayan ng Pusurubio, Pangasinan. Ang surprise mo deliver ko ay magpupunta ngayon sa Barangay Bacante, Binalunan, Pangasinan para ihatid ang pasurpresa kay Ma'am Beth Basanes na nagse-celebrate ng kanyang ika-59th birthday. At ang nagpasurpresa sa kanya ay walang iba kundi ang kanyang anak na si Ma'am Mary Rose Basanes na nasa Hong Kong. So, samahan nyo kami at ating tunghayan kung ano ang magiging reaction ni Ma'am Beth sa pasurpresa ng kanyang anak. So, ilang sasabihin ko sa inyo, arat na! Happy birthday po kami sa inyo. Madam. Ka-word ko si Mary Rose sa Hong Kong. Ay, madam. Pero may pinapabigay po siya kasi nanay. So, tara po, Nay. Tignan po natin yung regalo niya sa inyo. Regalo ni Ma'am Mary Rose yan para sa iyo. Happy birthday, Mami! Ayan po yung birthday ko lang. Happy birthday, Nasay! Sino pa sasama? Ganyan ka? Ang galimay ka na? O, isang. Yan. So, ayan pa. Ayan muna natin yung mga handa ni Mami. Kantaan tayo kay garot ni Mami mo. Paano ko? Sinong kakanta? Sino nga mauna? Sige, kanta tayong lahat para masaya, para mas maganda. No? Ayan. In 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, Mami, bago mag-ipan yung kandila mo, ang wish mo muna. Wish mo. Sana. Secret Ay, tuling! Ayan, happy birthday, Mami. So, bago ko ibigay ang mensahe nung nagpa-surprise sa kanya, gusto ko munang hingan ng sorpresa. Ang mga friends, sinong mauna sa inyo? Asan ang mga apo mo, Mami? Leslie, halika, ikaw mauna. Happy birthday. Nag-live na tayo. Wala na yung boses niya. O, sino pa? Happy birthday, Nana. Happy birthday, Lola Alvin. I wish you good health, more birthdays to come, and more candles to blow. Sana ay mas madami pang ingkiwan ang lutuin na para sa amin. Thank you sa lahat-lahat. Happy birthday! Happy birthday, Ami. Thank you. For birthdays to come, good health, and God bless.
And we have Kulit po. Ito na yung message para sa iyo, Kulit. Para sa kami. Ay, gusto Happy birthday! Salamat po kami dyan para namin ng maliit ng arawan nyo. Pero sa puso namin kasama namin kayo ay Siyempre nga po namin kailangan mapagnawain maraming salamat tayo. Ngayon, mahal na mahal po namin kayo na ay alagaan niyo po sarili niyo. Huwag niyo pababayaan ang isa't isa ni tatay. Kasi mahal na mahal po namin kayo. Ay, all your wishes and dreams come true na. Wish you all the best. Father na. Ulit. Pinabado yung taon ulit na yun. Thank you, Latan, ha? Ingat ka. Pinabado yung taon ulit na yun. Happy birthday. Happy 50th birthday night. And more to Cap's birthday. Enjoy your day night. Love you. So, ayan po na. Happy birthday. Thank you, ate. Naku, tayo lang dito. Makakahiyaan pa ba tayo? Ay, happy birthday. Salamat dahil lagi kang andyan sumusuporta sa amin. At nalang kita na. Your birthday message. Thank you. Ay, nagibay na. Ay, nagibay na. Salamat dahil kayo ang magtindaran namin. Kayo po yung parents namin. Good luck. Happy birthday ulit, mother. I love you. Alanay, message. Kayo na. Lahat pinagkay nila ang tani. Palawat kayo ng martison ang gandang pagambya ani ma. Nagatibilin ko kanya mga kakadwam. Kita amida. Hamo pagpagunta nila kaasyam. Noon niya tigrasya nga ay tinda. Ipabor mo Talaang tipagang. Ayan. Thank you po, sir. Maraming salamat po. Buti naman nakahabol ka. Mang kamanay. Thank you. Ayan. Oh, daw. Kaya tabi na nga kami si kami. Kaya nakado kami dali nang mo. Mangang kamot to. Mangang kamagaya man, bro. Ingat ka Ingat. Awan. Sabay na ko ma. Kuya, birthday wishes naman, kuya. Birthday wish. Teka muna. Kumakain ka na ng pansit, yung birthday celebrant, hindi pa kumakain. Ito muna, birthday wish mo muna, kuya. Hingi ako ng birthday wish mo. Nandiyan na yung record ko. Siya yung ating karin natin. Oo, siya yun. Okay. Sige, kuya. Salamat po. Thank you. Lord, we thank you sa buhay ni Nanay Beth ngayong araw na binigay mo po. Salamat po, Ama. Isang taon na naman po ang nakalipas na binigay mo sa kanya. Sana po ituluyan mo po siyang gabayan palagi at bigyan ng lakas ng pangangatawan para po magawa pa po niya at makapagsilbi po sa inyo. So, maraming salamat po, Lord, sa binigay ninyo. Wish na sana po si Nanay laging malakas, laging malusog. Ito lang po ang hinihiling namin sa iyo, mahal na Ama, sa ngalan ni Anak, Espiritu Santo. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
happy birthday, Nanay, and happy Mother's Day na rin. I wish you more birthdays to come and have good health always para maalagaan nyo pa ang mga apo nyo sa paa. Thank you, Nanay, sa sacrifice nyo sa amin at sa pag-aalaga kay Kian. Huwag po kayo masyadong mag-isip ng kung ano-ano. Kumain po kayo, kumain ng healthy food. Iwasan nyo ang pagkain ng karne. Sana matuwa kayo sa munting sorpresa ko sa inyo. Alam ko naman na ayaw nyo ng ganito, pero gusto ko lang ma-experience nyo rin naman kahit papaano. Total, kaya naman ng budget. Ingat po kayo lagi. Love you, Mother. From Monica Iha, Josie. So, Mami, anong masasabi mo sa pa-surprise ni sa'yo, ng mga anak na? Salamat. Nagsaw. Tedyo nga. Bravo. Birthday. Uray mo awang kay tata. Palagi. Lalong solid. Thank you kanya yung natawag kay mamalugan ko. Thank you lang. Mas bongga pa yan pag 68th birthday na. Naka-booking na po yan sa amin. Ganon. So, ayan, Mami, in behalf of Surprise ma-deliver ko kay Miss Mylene Palatay, we wish you all the best, Nanay. At sana nga po, hindi pa ito yung huling pagkikita natin. Masusundan at masusundan pa yan for sure. Kasi nakabook na yung 60, Nanay. Huwag kang mag-alala. Joke lang. Pero hindi po, inaano na kami, kinukontrata na kami for 60th birthday ni Nanay. Ayan. So, Nanay, happy birthday po ulit. Sana bigyan ka pa ni Lord ng malakas na pangangatawan at sabi nga ni Mang Josie para maalagaan mo pa yung mga apo-apo mo. Apo sa tuhod. May apo ka na ba sa tuhod, Nanay? Ay, wala may Nanay. Nakaapoy dansa. So, ayan, Nanay, happy birthday po ulit. So, guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel para updated kayo palagi sa mga videos na ina-upload namin palagi. So, lagi lang po tatandaan, keep safe everyone. Every gising is a blessing. God bless. Ayan.